A day in my life, preparing fruit desserts for lunch. Ready for carving! At saka nga po pala, kapag bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, share, and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga next video. Thank you! So, the dessert is done. Fruits desserts. Panghimagas na prutas. It's ready to serve. Yan. Ready to serve na po siya. Diba? So, ito nga pala ang shammander salad ha. Sa English po, ang shammander is beetroot. Correct me if I'm wrong. Yan na po siya. Abangan niyo po kasi may video po ako. Kaya tara, let's gawin na po natin ito. Shammander, white onion, parsley leaves ready to mix.
So, wish me luck. Papagandahin na po natin yung dessert nila. Kaya mayroon po ako ditong mangga, sari-saring prutas po to. Kayo na lang po ang magpangalan kung alam nyo po yan lahat. Kasi yung iba hindi ko po alam kung ano yan. Ang alam ko lang po dyan, mangga, orange. Yan. Sana maganda ang kinalabasan nito. Yan. Malapit nang matapos sa wakas. Kunting ayos na lang. Magiging okay na rin ang lahat. O, diba? Sige, ayos-ayos pa ng konti hanggang sa mapaganda na siya. Yan, tapos na. So, kontento na ako sa ginawa ko. Happy na ako, kaya siguro pwede na yan. Wow! O, diba? Ang ganda. O, sariling puri lang po. Kasi dito minsan, yung mga boss ko, tamad sila kumain ng prutas. Kaya, kailangan nating gawa ng paraan para ganahan naman sila kumain. Kunting creative lang kumbaga. Haha, creative pa more. Fruit dessert is done. Ready to eat na po siya. At ito pa, fruit dessert number 2. O, diba?